Okay guys, mga kaprobinsya, magluluto tayo ngayon ng best recipe, all-time recipe ng mga Ilocano. Ito ang inabraw or inalsuman na saluyot sa mangga. Ayan, no? Mangga, yung pampaasim natin sa saluyot guys. Medyo dudulas-dulas ito guys, at saka kumakagat talagang asim. Isipin nyo naman, isang baso ng kinaros na mangga ito guys. Nako, panoorin nyo ito. At syempre, shoutout kay Lolo Romeo Cabaral. Nandito tayo ngayon sa kanilang likuran para mamulot ng mga mangga. Yung mga reject na mangga, yung mga sira. Pero pwede pa namang pang-asim yan guys. Tignan nyo naman yung mapinya. Tignan natin, baka makahingi tayo ng pinya. Sa halip na mangga, pinya yung pang-paasim natin. Ayan, at malalim na nga yung butas. At magtatanim na si Tristan. So, paano nga ba itanim yung nyog? Pabaliktad nga ba? Hindi naman pabaliktad. May tamang pagtatanim guys ng mga nyog. Ayan, kahit grade 1, kayang-kaya naman yung pagtatanim. Ayan, no? Yan. Pero hindi mo naman kailangang ilubog or pabaliktad. Mukhang nagpapatawa si paring Tristan. So, tara at kumuha muna tayo ng mga mangga. Okay, so dito kasi sa amin guys, sa mga saluyot naman tumutubo lang naman dito sa paligid-ligid sa bakuran. Basta na ulanan na yan or naambunan, tumutubo na yung mga saluyot, nagkakalat na yan. Ayan, so tignan nyo naman, napakasariwa at napakasarap guys ng umani ng mga saluyot. Lalo na kapag katapos ng ulan guys. So ganyan kasarap ang buhay probinsya guys. Sariwa, matipid sa pagkain at masarap guys ang mga recipe ng mga Ilocano guys. Ayan na nga, at medyo mahaba-haba yung kwentuhan natin mga kaprobinsya dahil magbabalat pa tayo ngayon ng mangga. Nako, napakasarap naman nito sa mga naglilihi. Nako, mapapalaway kayo rito. Siyempre reject lang naman to, mga nahulog sa puno, tanggalin nyo na lang yung may sira nya. Yan, yung mga naimpektuhan ng insekto. Ayan, so kung natatakam naman kayo rito, magkuha na lang kayo ng bugoong at saka suka na konti. Ayan, isawsaw nyo yan. Nako, solve na kayo. Pero hindi natin to gagawing pang himagas guys. Gagawin natin tong pang alsem ng saluyot. Okay, nasa na ba yung saluyot natin at imuryan na natin yung saluyot? Mamaya na lang pala imuryan yung saluyot at magkaros na lang muna tayo ng mangga. Yan, karos-karusin natin yung mangga na ganyan. Okay. Actually, kung gusto nyong maasim talaga, yung pangsigang na style na asim, ilagay nyo yung buong mangga. Dalawang mangga, ganyan. Dalawang bukol ng mangga. Pero kung pang-alsim lang ng saluyot, kahit maliit lang. Pero sa pagkakataong ito, ilagay natin yung isang buong mangga dun sa saluyot. Para sobrang alsam talaga siya guys. Para punong-puno siya ng vitamin C. At ito na nga yung saluyot na nakuha natin. So siyempre hugasan mo na yan. Dahil yung mga insekto at saka yung mga lugit ng manok minsan dumatapo dyan sa dahon ng saluyot. Ayan, at napakadagal naman ng ating pagluluto. Yan, maglagay lamang 2 tasa ng tubig. At saka magsiga na ng ating pangluto. Dito sa ating dalikan ng tawag namin dito guys. Yan. So maglagay lamang ng dinikdik na bawang, yung ating sikat na bagong na ginamaus, yung bagong isda. Siyempre, lagyan nyo ng paminta guys, masarap ito, subukan ninyo. Ayan, siyempre pagkakulo nyan guys, kahit hindi pa kumulo, ilagay mo na itong saluyot. Yan, para lumambot na siya at dumulas. Yan, so palambutin lang natin yan 1 minute. Ganon kabilis. Ayan, pagka kumulo na siya guys, yan, pwede nyo nang ilaok yung okay na ng yung mangga, pang palsim natin yun. Yan. Okay. Yan, so actually, sobrang marami yan, no? Actually, kahit kalahati lang yan or 1/4 na tasa, pwede na yan. Pero naparami kasi yung lagay ko dyan. Na-excited ako masyado kasi guys, no? Pero napakasarap niyan guys. Full of vitamin C yan. For strong resistance guys. Wow, sarap. Natayan na nga. After 2 to 3 minutes guys, luto na siya. Naku, tignan mo, mamula-mula yung sabaw niya dahil sa sobrang asim. Naku, halos pumikit-pikit pa nga yung aking biyanan na nag-ulam nito guys. Nung inulam niya ito sa sobrang alsim guys. Naku. Okay, bye-bye.
At sa mga hindi pa nakapag-follow sa atin, mag-follow na kayo. Okay, bye-bye yo.